and Muya. Sabi ni Jesus na mal, dalin ang aking pasan, kaluluwa ko'y tularan. Alleluia. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Nang mga sandaling iyon, lumapit kay Jesus ang mga alagad at nagtanong, Sino po ang pinakadakila sa kariyan ng langit? Tinawag ni Jesus ang isang bata. Pinatayo sa harapan nila at sinabi, Tandaan ninyo ito, kapag hindi kayo nagbago at tumulad sa mga bata, hinding hindi kayo mabibilang sa mga pinaghaharian ng Diyos. Ang sino mang nagpapakababa na gaya ng batang ito, ay siyang pinakadakila sa mga pinaghaharian ng Diyos. Ang sino mang tumanggap sa isang batang ganito dahil sa akin ay ako ang tinatanggap. Ingatan ninyo na huwag hamaki ng isa sa maliliit na ito. Sinasabi ko sa inyo, sa langit ang kanilang mga, kanilang mga anghel ay laging nasa harapan ng aking ama. Ano sa akala ninyo ang gagawin ng isang taong may sandang tupa. Kung maligaw ang isa sa mga iyon, hindi kaya niya iiwan ng siyam na putsyam na nanginginain sa kaburulan upang hanapin ang naligaw? Sinasabi ko sa inyo, kapag nasampungan niya ito, higit niyang ikinagagalak ang isang, isang ito kaysa siyam na putsyam na hindi naligaw. Gayun din naman, hindi looban ng inyong amang nasa langit na papahamak ang isa sa maliliit na ito. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna po ang lahat. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Pakibati nga po ang katabi ng magandang tanghali. Mga kapatid, lagi tayong pinapaalalahanan na ang salita ng Diyos ay hindi lamang nananatiling salita. Bagkos ang salita ng Diyos ay nakikita at nagkaka nagkakatawan sa atin sa pamagitan ng ating pagkilos at paggawa. Maraming mga pagkakataon o maraming mga tao tila alam naman ang salita ng Diyos. Alam kung ano ang tama, alam kung ano ang mabuti, alam kung ano ang mali. Pero minsan ang kulang sa atin ay pagsasabuhay. Hindi natin nasasabuhay ang salita ng Diyos. O kaya sabihin man natin o hindi may mga pagkakataon, magaling lang tayo sa pananalita, pero hindi naman nakikita sa ating kilos at gawa. Bakit ko sinisimulan sa ganitong pamamaraan ang ating pagninilay sa tanghaling ito? Sa ating pong unang pagbasa, napakinggan po natin ang kwento ni Ezekiel. At kung napakinggan niyo po ng maigi ang kwento sa ating unang pagbasa, Si Ezekiel po si propeta Ezekiel literal na kinain ang salita ng Diyos. Literal na kinain ang salita ng Diyos, yung aklat. At pagkakain ni propeta Ezekiel doon sa aklat, ano kaya ang lasa? Sabi ho doon sa ating unang pagbasa, matamis. Pero nangangahulugan dito mga kapatid, at hindi ko naman ho sinasabi sa inyo na mamaya, kainin ninyo ang salita ng Diyos. Kainin ninyo ang Biblia. Bagkos, sa buhay ni Propeta Ezekiel, hindi nawalay sa kanyang buhay ang pagsasabuhay ng salita ng Diyos. Kaya ang salita ng Diyos na natiling matamis. Uulitin ko po, hindi nawalay sa buhay ni Propeta Ezekiel ang pagsasabuhay ng salita ng Diyos. Kaya ang salita ng Diyos na natiling matamis. Kaya marahil yan din po ang hamon sa atin mga kapatid. Kung tunay tayong naniniwala sa salita ng Diyos at tunay tayong naiintindihan natin ang salita ng Diyos na nangungusap sa atin, ang panawagan sa atin, kainin. Pero anong ibig sabihin ng kainin na ito? Dapat merong pagsasabuhay. Dapat nakikita sa bawat isa. Wag ka lang basa ng basa ng Biblia. Huwag ka lang pakinig ng pakinig sa salita ng Diyos. Pero, maasim naman ang ugali mo. Huwag ka lang makikinig sa salita ng Diyos o magbabasa ng salita ng Diyos. Pero hindi ka naman marunong makitungo ng tama sa iyong kapwa. Kung ang salita ng Diyos Matamis, ito'y dahil na isa sa buhay natin ng mabuti at tama. Kaya nga doon sa ating ibanghelyo, ano po yung napakinggan natin? Sino ang pinakadakila sa kaharian ng Diyos? At paano inalintulad ni Jesus ang kadakilaan? Hindi sa pagiging mapagmataas, hindi sa katanyagan, kundi sa isang bata. At ano po bang ugali ng isang bata? Inosente at tunay na dumidepende sa nakatatanda. Kaya mga kapatid, tila pinapaalala sa atin ng Panginoon na sa buhay na ito, kung gusto natin maging dakila, hindi mo kailangan maging mapagmataas. Hindi mo kailangan nang maraming ari-arian. Kung gusto mong maging dakila, isa lamang ang iyong kailangan. Sino? Si Jesus. If you want to be the greatest, you only need one person. You only need one God. And who is that? Jesus. Magiging dakila ang bawat isa sa atin kung tunay nating kailanganin si Jesus. Magiging matamis ang buhay na meron tayo kung tunay nating kailanganin si Jesus. At tunay nating masasabing may kadakilaan ng puso natin dahil nasa puso natin si Jesus. Kaya mga kapatid, sa araw na ito, pinapaalala sa atin ang pagsasabuhay hindi lamang sa salita ng Diyos, kundi ang pagsasabuhay kay Jesus. Dahil ang pagsasabuhay kay Jesus, isang pagpapakita ng pagiging isang tunay na dakila. Amen.